Ang tanong po niya napakaganda at concern po na napakaraming tao, paano ba magpatawad? Ang tanong po, pag ang isang tao may utang siya sa iyo, 'di ba dapat kailangan magbayad ng taong 'yon, kailangan siyang singilin, 'di po ba, no? Ang tanong, pag namatay yung tao na may utang sa iyo, anong gagawin mo? Sisingilin mo pa ba siya? 'Di ba? Pag ang isang tao may utang tapos kinamatayan niya, no, namatay siya, hindi pa rin nakapagbayad. Ano kailangan gawin? Patawarin. Hindi naman po na ipapasa ang utang eh. Hindi po ba? No? Hindi na ipapasa ang utang, no? Kasi kasalanan niya 'yon, siya 'yung nangutang eh. So, pag namatay ang taong nangutang, pati din ang utang niya, wala na rin. I-apply niya po 'yan. May utang siya sa inyo, dapat siyang magbayad. Pero patay na siya. Wala na siya. Paano pa siya magbabayad? Di po ba? No? So, anong magandang gawin? Patawarin na ang taong ito. At ang tanong, paano ba magpatawad? Hindi ka makakapagpatawad kung meron kang sama ng loob. Ano po ang sama ng loob? Yun yung paulit-ulit, pabalik-balik, hindi natin makalimutan yung nakalipas. Ang sama ng loob ay yung iniisip natin na dapat hindi mangyayari sa akin ito. No? Medyo merong pride po doon. No? Pero nangyari, hindi mo matanggap na ginawa sa iyo yon, na nangyari sa iyo yung hindi mo inaasahan. Kaya sumasama ang iyong loob. Para makapagpatawad ka, kailangan mong tanggapin na ang nangyari ay nangyari na. At kailangan mong tanggapin na wala ka nang magagawa sa nakalipas. Ang magagawa mo na lang ay mabuhay ng mabuti, pagpatuloy mo ang buhay mo sa kasalukuyan ngayon. Wala na rin pong saysay kung magtatanim ka ng sama ng loob dun sa mga kapatid niya. Kailangan nyo din pong unawain. Minsan, merong mga ibang tao na alam nila yung masama na ginagawa ng ibang tao, pero ayaw nilang pakialaman yung buhay nila. Kahit na kapatid nila. Diba? Kasi, karanasan natin yan, minsan ikaw na ngayon tumutulong, ikaw na nagtutuwid doon sa tao, ikaw pa yung napapahiya. Hindi po ba? Hindi natin alam, baka sinabihan nila. Pero baka nakaranas din po sila na pamamahiya doon sa kapatid nila. So, at tandaan po natin, yung mga kapatid niya, meron din sila sariling concern. Meron din po silang sariling problema. No? Yung nangyari na, nangyari na. Hindi na natin mababago yung nakalipas. Para saan po yung inyong paghahawak, no, o pagkapit dyan sa inyong sama ng loob? At sa pamamagitan ba ng inyong sama ng loob, magiging maganda ba yung inyong samahan, yung inyong ugnayan doon sa mga kapatid niya? Kaya, kung wala na yung tao, sana kasama din doon sa paglilibing natin sa Kanya, yung mga masasamang alaala. Ang palagi nating isipin, ang bawat isa sa atin ay may pagnanasang maging mabuti. Alam ko po ang concern na napakarami sa atin na yung gustong maging masaya. Pero minsan, yung kagustuhan nating maging masaya ay hindi yun yung daan ng pagiging mabuti. Pero wag niyong isipin na siya'y masamang tao. No? Kaya nga po, ngayong namayapa na siya, ngayong namatay na siya, ngayong wala na siya, ngayong hindi na natin siya kasama, isa pong tulong niyo doon sa kanyang kaluluwa ay yung pagpapatawad o pagbitaw o pag-alis ng inyong sama ng loob
sa Kanya. Tanungin ko po kayo, ano po ba ang mas madali? Yung magpatawad o hindi magpatawad? Ano po bang mas madali? Ano pong ba mas mahirap? Yung magpatawad o hindi magpatawad? Mas mahirap yung hindi ka nagpapatawad. Pag nagpatawad ka, kala mo mahirap. Pero yan, nakakabuti sa iyo. Pag nagpatawad ka, yan, magbibigay sa iyo ng kapayapaan at ng tuwa. Siguro po para lumaya din at matahimik yung kaluluwa. Regalo nyo na po sa Kanya. No? 'Di ba? Anong ibig sabihin ng pagmamahal, pagpapatawad, pagpapasensya, pag-unawa? So, I think this is God's message for you and for all of those who have been hurt, no, by their loved ones. Kung talagang mahal nyo sila, patawarin nyo. Dahil ang tunay na pagmamahal ay yung iniisip mo yung minamahal at kinakalimutan mo ang iyong sarili. Pag palagi mong iniisip yung sarili, wala naman po masama doon. Pero mag-ingat ka lang kasi baka nagiging selfish ka na at nagiging self-centered ka na. So, tulong po natin sa kaluluwa ng tao. Ang sinong maghuhusga? Ang Diyos. Hindi po natin trabaho ang maghusga sa tao dahil hindi naman natin alam kumpleto ang kwento. Kung anong pinagdaanan, kung anong naramdaman, kung anong naisip ng tao. So ipaubaya nyo po sa Diyos. Hilingin nyo sa Diyos, magdasal kayo, malinis ang inyong puso at isip. Ipagdasal nyo po ang kapayapaan ng kaluluwa ng inyong minamahal. Pero bahala ng Diyos doon. Kung tunay ka nagmamahal, magpatawad ka at unawain mo siya. At naway po sa lahat ng may sama ng loob pa sa inyo habang may oras at may panahon, bitawan nyo na po. Hindi po yan nakakatulong para kayo ay maging mas masaya. Mas masaya pag wala ka ng galit at sama ng loob. God bless po sa inyo. Kakaluguran, kumusta po kayo? May mga gumugulo ba sa inyong puso at isipan? Nalilito, naliligaw, at malapit ng sumuko sa buhay? Tumawag ka lamang o kaya mag-message ng Hello, Father. Ako po ang iyong host, si Reverend Father Joel Jomarsos P. Gatus, ang sasagot sa inyong mga katanungan sa buhay sa tulong ng gabay ng Banal na Espiritu sa pamamagitan ng programang Hello, Father. Ito po ay tuwing Lunes, alas 12 ng tanghali hanggang 1:00 ng hapon. Dito lamang sa DWBL 91.9 Bright FM. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.